2013, ako Bicol Party List was searching for 10 outstanding students in the whole Bicol area. I was so lucky na napili ako as 10 outstanding students of Bicol. My father is a construction worker. My mother is a housewife. Kinikita ng aking pamilya is sapat lang for everyday living. Nagbago yung buhay ko sa ako Bicol. My work is a corporate secretary sa isang pharmaceutical company sa Metro Manila. I am one also of the stockholder with share dun sa aming company. Also, I have my own business na. Ako si John Lester Lisano, nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Nang dahil sa programang 10 Outstanding Student of Bicol, naging maganda ang aking trabaho, naging maganda ang aking karera, at naging maganda na ang aking negosyo. Ngayon, utang ko sa inyo kung ano ang karerang tinatahak ko. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Ako Bicol!